Palang araw po sa inyo lahat. Andito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po ng karunungan libo. Sana po paki-follow, like, and share po Iwagan ng Pangasinan. At tatanin ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Ang isishare ko po sa inyo ay orasyon, iwas disgrasya at panganib po. Iwas disgrasya, panganib po. Bago po kayo lumabas ng bahay o manaog ng bahay, ay dasalin nyo muna ito ng 3 beses. Usalin nyo po sa inyong sarili at ipon nyo sa dibdib po ng 3 beses po bago kayo malis ng bahay po. Narito po ang orasyon po. Asit tirum, asit tirum, asit tirum, asit tirum. 3 beses po na usalin nyo po sa sarili at ipon yung dibdib bago kayo lumabas ng bahay po. Napaka-importante po itong orasyon na iwas disgrasya at panganib. Napaka-importante po ito na aking babagi po sa inyo. Napamahal na po kayo sa akin, Iwagan ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Saludo po ako sa inyo lahat. Sana paki-follow, like, and share po. Tatanay ko po napakalaking utang sa inyo. Maraming salamat.